Ngayong araw ay umakyat kami sa paborito naming kabundukan. And maybe for the last time, bago namin lisanin ang buhay sa Ilocos. Tara sa Apaw! Biyahe tayo papuntang Ulap today! Pahinto-hinto ang ulan. Gusto namin to kasi hindi mainit at medyo malamig. Pero hindi kami nababasa ng grabe. And kapag umulan naman ng malakas ay meron kami mga dalang raincoats. Pero parang meron kaming nararamdaman na kakaiba sa motor. Kaunting basa lang sa daan ay nachuchoke na ang sasakyan. Mahika yarn! Nakaakit na sana kami ng bundok, kaso I need talaga namin bumalik para ipatingin ang issue sa experts. At buti na lang nakatsyempo pa kami ng naka-open na talyer. Lagpas 5 PM na din. Maluwag lang pala ang lock between carburetor at filter. Kaya kaunting talsik lang ng tubig ay namamatay agad ang motor. Alright! Gina ulit! Nabuhayan talaga ako ng pag-asa na makita ang paborito naming bundok sa araw na to. Kani-kanina lang nang dahil sa sira ng motor ay feeling ko ay better luck next time para nakakaiyak. Lagpas alas 6 na rin nung nakarating kami sa bundok. Medyo disheartened na kami kasi medyo madilim na. At kaunti na lang ang time namin para enjoy nitong Huling Hills. Pero ang ganda pa rin ng hamog at takip silim. Dahil ito na marahil lang huling pagkakataon na mapuntahan namin ang lugar na ito bago lumisan. Gusto namin na mas ma-enjoy siya ng mas matagal. Kasi bitin eh. Kaya dapat mabalikan talaga namin ito bukas. Kaya naman, naghanap kami ng pwede naming maistihan na overnight. At nakiusap kami dito sa Mimikihan. At mainit naman kami tinanggap ni Kuya Ricky, ang owner. Nakakahiya nga kasi 10 times niya na kami inalok na doon na kami matulog sa loob. Sa isa nilang room para mas komportable daw kami. Pero syempre, ayaw naman naming makaabala. And besides, mas gusto namin ng outdoors. Kaya pinili namin na dito na lang kami sa kanilang kubo/tambayan, dito sa labas ng kanilang bahay. Binigyan niya pa nga kami ng kumot at mga unan, kaya komportable at payapa nga aming magdamag. Salamat sa iyo, Kuya Ricky. Pagbungad pa lang ng liwanag, mga around 5 AM ay bumalik na kami sa bundok. Mga 3 minutes drive lang ito mula sa Mutya ni Kuya Ricky. Good morning din sa inyo mga doggies! Ang saya na sinalubong kami ng hamog at ulap. Nakakatuwa. Literal na nasa ulap kami. Kakaibang experience. We are going sa clouds. Oh, shit. Kadami. Literal kaming high. Ang lamig din. Ay! Cloudy. Finally, a sea of cloud! Nasa likuran ko. And nandun sa likod. And nandun sa kabila. Actually, ang Apaw Rolling Hills sa mga mamimiss namin kapag nakalipat na kami. And that is very soon. Lang araw na lang.
Medyo may kalungkutan din na maisip na lisanin na namin ang Ilocos, ang naging tahanan namin sa loob ng 9 na taon. At ang mga strangers that turn into friends that eventually became our families. Pero, meron din excitement para sa nag-aabang na bagong kabanata. Alright, cheers! Alam mo kung ano yan? That's the sun. Oh, This is the ocean. ikaw lang nagsabi? Tingin ko lang. Pwede rin itlog lang yan. Look at my shoes and our bag.